Beshi! What's up mga pangga? Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na yan mga pangga. At huwag mo rin kalimutang pindutin ang notification bell para always ka updated pag may mga bago tayong video. So, nakita niyo naman po sa title, magme-makeup transformation tayo. Yes, magme-makeup transformation po tayo. So, first, mag-prep tayo ng skin. Napaka-importante ng mga pangga na mag-prepare po tayo ng skin bago tayo mag-apply ng kahit ano sa skin natin. So, yung gagamitin ko ngayon, itong Eye White Korean na moisturizer, yung glow. Yan. So, patan tayo ng konti. So guys, ito yung tandaan natin, no? Pag kahit anong ilagay nating makeup sa ating mukha, kailangan mag-moisturizer po tayo para maganda din po yung lapot at foundation. Huwag po puro makeup yung gawin natin. Damay na rin natin yung leeg. Yan. So, antayin na natin siyang matuyo. So, next, sa foundation na tayo. Itong gagamitin ko, yung Cake Powder Skin Maker na Base Zero. Yung shades ko dito ay number 3. Ilagay ko lang siya sa likod ng aking kamay. Ganyan lang siya. Ganyan lang siya kakonti. And kuha tayo ng foundation brush. Then salamin na rin. Dam sponge. Powder. Then, yung ginagamit ko pala ay Katidal. And, mura lang to. Ano lang to, 149. Kuha lang tayo ng konti. I-press lang natin siya sa skin natin. Lalo na dito sa may ilalim ng mata. Actually, lahat na pala. Next, mag-bronzer na tayo. Yan, yung gamit ko ngayon ay Kung Caprice. Hindi shade Golden Light. Yan. So, mura lang din to mga pangga. Around 300 pesos. Pero tingnan nyo naman, ang tagal ko na ginagamit nito. Pero yan pa lang yung bawas niya. Yan pa lang. Ganun siya pa. Then, kunin ko lang yung aking contour brush. Yan. Ilagay ko lang siya sa aking mukha na kailangan bawasan. Tingnan nyo naman, subaw-subaw. Subaw tayo, girl. Kaya tapiasin natin yan, hindi natin kailangan.
Diba? Diba, pumayak bigla. So, hindi na natin kailangan mag-diet. Contour na lang yan. Dito din sa jawline. Yan, diba? Nakita nyo naman yung pagkakaiba. Instant payak, girl! And next, syempre ang ilong. Kuha tayo ng ating mousse contour. Yan. Pag nagko-contour tayo ng ilong, guys, dito natin umpisahan. Ito. Ayan, pababa. Para magmukhang matangos yung ilong natin, no? Kahit hindi. Nakikita nyo yan dito sa may sa may kilay, banda. Diyan tayo mag-umpisa pag mag-contour. Para mukhang matangos siya tingnan. Yan, diba? Diba? Yan, oh. Diba? Kukunin ko ulit yung powder natin. Lagyan na natin yung powder yung gilid ng ilong natin. Ayan, para di halatang contour lang yan. Yan yung technique. Balik tayo sa eyes. Ang gagamitin ko pala itong aking favorite na detail. Yan. Sinasabi ko sa inyo, ang ganda nito. Tingnan nyo naman, lahat magagamit mo talaga. Ayan. Lalo na pag di ka naman mahilig sa mga masyadong colorful na gawin ko lang yung aking brush. Then, kukunin ko itong shade na Blossom. Transition natin. Kukunin ko naman itong shade na ito, yung dust. Ayan. Tapos ilagay ko lang siya dito sa ating outer corner. Na solar. Yan yung brown na yan. Pag nag-eyeshadow guys una dito sa dulo, then papasok ganyan. Tapos, bigyan mo ng oras. Huwag yung nagmamadali ka, ganyan. Para maganda yung kinalabasan ng makeup. Ayan. Ako na ibang brush. Ganitong brush, flat. Kukunin natin yung shade na ito. Ayan. Tapos, i-focus na natin siya dito sa ating sa gitna. Ganyan. Para lang may ginang naman siya sa mata.
babalik ako dito sa dark na to, yung brown. Tapos, i-focus ko lang ulit siya dun sa outer corner. Ayan, para mas mag-dark lang yung dito banda. Kung ano yung nilalagay ko dito sa taas, guys, kukunin ko rin siya. Lagay ko siya sa ilalim ng aking mata para pang-intensify. Kunin ko yung ulit yung shade na to. Yan, hindi pala kita. Ito. Ayan. So, maglalagay lang ako ng eyeliner tsaka falsies of gum, guys. Then, babalik ako. Mga pangga, ako'y nagbabalik. Yan, nakapaglagay na ako ng eyeliner tsaka falsies. And next, tayo ay magbablush. Gagamitin ko ngayon ay itong blush ni Maybelline New York Fit Me in the shade Wine. Yan. Powder blush. Ganyan pala yung shade niya, guys. Ayan. Perfect siya sa morena or fair skin. Tapos ilagay lang natin siya sa apple ng ating cheeks. Ayan. Tapos na tayo sa blush. Proceed naman po tayo sa highlighter. Yan, yung gagamitin natin highlighter ay Wet n Wild na Mega Glow in the shade Blossom Glow. Yan yung shade niya. Naman ang tayo na brush. Malinis na brush. Yung isang technique pala dyan para hindi halatang highlighter lang yung nagpapatangos ng ilong mo. Dito muna, dito, then dito. Huwag yung isang buong ganyan, mga pangga, kasi masyadong halata na fake lang. Highlighter lang yung nakapagpatangos ng ilong, ganyan. Diba? Actually, mga pangga, isa to sa mga favorite ko na highlighter kasi parang nabasa ka lang, ganyan ang effect niya. Yan. Then, dito naman sa maglalagay pala ako nitong volumizing brow gel ng Vice Cosmetics. Ayan. Para lang ma-ilotion na makapal yung kilay natin, mga pangga, kahit ang totoo hindi. Ayan. Next, maglalagay tayo ng ng ilong. Ito
Spotlight eyeliner pencil. Yung shade nito mga pangga, ano lang, brown. Patapos na pala tayo. Next is lipstick. Ang gagamitin natin lipstick ngayon ay itong Maybelline na Super Stay. Ayan. Actually guys, perfect pala to pag yung manipis yung labi mo. Kasi ganyan siya. Maliit siya sa dulo. So, mabilis mong abutin yung dulo-dulo ng lips mo. Diba? Mabilis mong maabot yung kaduluduluhan. Ganyan. Ganda ng formula nito mga pangga. Promise, ang ganda. Kasi wala siyang tagging sa lips. So, mabilis siyang i-apply. Tapos, ang ganda pa ng shape niya, diba? Ganyan. So, hindi siya mahirap i-apply. Of course, huwag natin kakalimutan ang ating face mist. Yan, by Fresh Skin Lab. Para hindi agad mawala yung mga product na nilagay mo. Kailangan mo siya